Good day mga kadiwata, and this is Chef Diwata and welcome to my vlog. So ang gagawin natin for today's video is magluluto po tayo ng adobong manok at saka bulalo. So ano pang iintayin natin? Tara na sa kusina! So, ito yun guys. Ito yung ating bulalo meat. Ayan. Ayan. Pinakaluan na natin ang ating bulalo meat sa ating pressure cooker para ito ay lumambot. So, yun ha. Hintayin natin na lumambot siya. So, habang nagpapalambot tayo ng ating bulalo meat, magigisa muna tayo ng ating mga panakot. So, mantika muna. So, ang gagawin natin ngayon is magluluto tayo ng adobong manok. Igigisa natin yung sibuyas. Yan. Hintayin natin na mag-brown ng konti yung ating sibuyas para isunod natin yung bawang. So next, medyo brown na yung ating sibuyas, yung bawang naman ang ating isunod. So yun, nahaluin natin siya hanggat sa magiging brown na yung ating sibuyas at yung ating bawang. Yung susunod natin ilagay ang ating chicken. Ayan guys, hintayin muna natin na mag-brown siya. So yun, medyo brown na. Makikita nyo na, nag-brown na ng konti yung ating yung ating mga panakot. So ilalagay na natin yung mga laman ng manok. So, ayan, kumulo na yung ating adobo. Meanwhile, So yun guys, tapos na natin lutuin ang ating adobo. So ngayon ang gagawin natin is titikman na natin kung anong lasa ng ating adobo. So nakikita nyo na brownish siya. Ayan. Medyo brownish at saka juicy ang ating adobo. So titikman na natin siya. Napakasarap. So yun guys, thank you so much. Abangan nyo po yung ating bulalo mamaya.